welcome back to my YouTube channel. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please hit the subscribe button and like and share to your families and friends. So, ngayon po, ang video na gagawin natin is unboxing ng mga na-haul ko sa Shopee at Lazada nitong quarantine. So, 4 na buwan na quarantine. At ito nga, nakaipon na tayo ng marami-rami. Ito, ang dami yan. So, ang dami ko rin na-haul na mga eyeshadow palette. Yun nga, may mga hindi pa dumarating. Kasi, mali-delayed yung delivery since pandemic nga. So, mag-start tayo dito. Sa mga nakalatag muna dito. So, nag-haul ako na eye magic sponge na 180 pesos for 4 pieces na siya na sponge. So, maganda kasi to. So, tingnan natin kung gaano siya kaganda. So, merong ganitong style. May ganitong style. At flat dito, flat dito. Ito naman is yung parang ka-shape ng beauty blender, yung eye drop. At ito naman yung isa. Yan siya. Lambot-lambot niya. Yung gustuhan ko kasi to, kaya bumili ulit ako nung nakita ko naka-sale sila. Na for 180 lang. Diba? Napaka-affordable niya. Ito naman ang brown natural na eyebrow soap. So, dumating siya. Magkano siya? 290 something. Ganon. So, ito is 47 grams. Ang laki ng lalagyan niya. Tapos, may kasama siya dalawang spoolie. Sassy Lady. Na, naman na, naka-promotion din siya na parang 186 na ano siya, matte lipstick. Mini lang siya, pero mukha siyang maganda. Ito siya, mga shades niya. Maroon nude to dark. Sassy Lady na eyebrow tint. So, I ordered 1 and 2. At, ganito siya. Hindi ko pa siya natatry, pero ang ganda ng review. So, tatry ko siya, one of my videos. So, ganito siya. At di-pump siya. Ayaw nga pala. Disclaimer lang mga kaso. Itong mga hinul ko dito, sponsored to ng mga friends ko. At yung iba naman is from me. So, sponsored by my friends and families and me. Alam mo na yun, parang ganun. So, hindi ko po siya lahat binili galing sa pera ko. Baka isipin niyo po na ang yaman-yaman ko, pero hindi po. So, sa Kayo naman, umorder ako nitong kanilang Diamond Bomb na glitter eyeshadow. So, ang shades na nakuha ko is yung A02 and A04. Ito siya. Sabay nun is yung Kayo na concealer. So, maganda rin ang review nito. So, ginusto ko rin na magpabili or bilhin. Yun siya. Kuha ko siya. Yan. Kasi mahilig talaga akong pumili ng mga product, especially ng foundation and concealer na may yellow undertone. Yan. So, yun siya. And kasabay din nun, syempre, ang eyeliner na sikat na sikat ng Kayo siya. Ganito siya. Parang style ng ano, ng Kat Von D. Mga ganong style. May mga parang binds, di ba? Ganyan. So, try natin. Ito yung Black Fine Fur. So, yan. Ayan din yan. And ito naman yung Black Sponge Head. Okay. Okay. So, mas manipis yung Black Fine Fur. So, let's see. Mas makapal yung pagkakag-weight nito kaysa dito. So, pwede. Pwede itong Black Fine, yung number 1, na pang mga dito. Tapos, ito naman yung mga panduli, yung isa. So, ganito siya. Bottom Lashes Mascara. Dalawa sila. Dalawa klase yung in-order ko. So, wala siya kahit na nakalagay. Lahat nasa box yung description. So, pang bottom lashes din siya. Ooh, nipis din niya. O, diba? So, ganyan siya. O, diba? Eyeliner, natigto 27 pesos lang sa Lazada. Nung nag-sale siya ng 7.15, parang yun. Karating lang ito bago lang siya. So, ito maganda. Binuksan ko yung isa.
Tapos, ayan siya. Alam mo yung yung type ng eyeliner na hindi siya nanunuot sa mga crack-crack ng balat mo. Ganon siya. Ewan ko, maganda lang. Yung mga kayo sa si Lady, inspired yung kay Ate Leticia Velasco. Pero ito naman is inspired to sa isang groupmate namin sa Facebook na mga Leticia fans kay Chelsea. Ito nakakita ko sa kanya at tinanong ko kung anong brand at ito nga, maganda siya. Kasi ang ganda niya, panglaban. Mga besh, panglaban. So, ito yung mascara. Para kang yayamanin. At ito naman yung eyeliner. Maganda rin yung eyeliner niya. Waterproof eyeliner pencil. So, it looks like that. Ayan natin. Diba? Para din siyang C number 01 ng Kindness. Bumili ako ng blue. Tatry ko yung blue nila ng Shady Champagne. So, I bought black and white. Black and white na glue. So, tignan ko sinong mas madikit. Ito pang Kindness. Tatry lang ako kasi that time, nakasale siya ng ganito. Dalawa. For only 200 plus, I think. Isang foundation at isang loose powder. Kit siya. It looks like this. Parang pa-bubbles effect. Yan, ganyan siya. At ito naman yung kanyang loose powder na very cute and handy. Ayan, invisible loose setting powder. Napaka-handy. I mean, madaling isiksik sa bag. Alam mo yan. So, ito yung color na. Medyo dark siguro sa akin, no? Ayan, ito. Shade nandito. Pero I think okay lang. Okay. Okay yan. Very fanatic ako ng iMagic na eyeshadow at hindi naman ako nabigo sa foundation. So, ito na sa Stagenius. Ako kung focal product din to. So, tingnan natin. Para kasing sheer coverage lang siya. Ito siya. Ito yung tsura niya. Matte ang kanilang packaging. May pagka-gloss ito. Okay. Para siyang style ng NARS. NARS na foundation. At check natin. Honey! Yan, ang honey. Dark. Dark siya. Yan, isang dark at isang light. Pwede ko itong pagsamain para makuha ko yung right shades ng aking skin tone. So, ito siya. Napaka-class ng kanilang packaging. Mukhang yayamanin. Alam mo yun na parang pero mabigat. Proceed tayo sa iMagic Foundation. So, sa iMagic Foundation, nabig up ko na siya. Nauna pa lang, di ba? Yung natural, alabaster, and warm porcelain. Ito siya. Ganito. Parang style ng infallible, right? Diba? iMagic Professional Cosmetics Matte Pro Longwear Foundation. So, maganda talaga siya. Hindi ko na pag-tumpik-tumpik. Maganda talaga siya. Yan siya. Isa lang yung i-swatch ko. Pero see, kaya niya i-cover yung tattoo ko. Ganyan siya ganda. Case na kayo. Hindi magiging sayang yung pera niyo dahil 30 ml din siya. Handy rin siya dalhin sa bag. Hindi katulad ng sa Stagenius na mabigat. So, ito siya. Matte. At ang kanyang Pero ang ganda. Maganda talaga. Ewan ko talagang bet na bet ko. Yan ang madalas kong gagamitin ngayon sa aking mga makeup tutorial. Then, bumili ako ng fixing spray, a setting spray, mist and fix. Itong Latchier, I don't know kung paano siya i-pronounce. I think it's Arabic product, kasi Arabic yung mga nakasulat. Ito siya. Ang dami nagsasabi nito sa mga reviews nila sa Shopee and Lazada na maganda daw, nakakatulong mag-last ng makeup, especially pag oily ka. So, kaya ako bumili. Kasi nga, baka umepekto rin sa akin, di ba? Focallure na contour stick. Napakaliit. Malaki pa yung aking index finger. Sindaka siguro ng aking pinky finger.
Yan. So, ganito siya. Tapos may patakip pa para hindi mag-messy at yan, dipihit. O, diba? So, binili ko yung coffee eyelash curler na kasing kulay ng mga gunting ko panggupit sa buhok. Ito yun. Ito yung mga gunting ko. Di ba kasing kulay niya? Di ba? Ito yung mga gunting ko po panggupit. So, kahit sa panggupit, may purple pa rin. So, dahil kay Leticia Velasco, napabili po ako ng Maybelline Lash Lift Hydro Fudge Mascara. Tama yun na lang ako sa pronunciation ko, pero bala na ko dyan. So, ito siya. Ating eyeshadow palette. So, ito, sponsored to by Kuyang B. Kuyang B. Ito yung Beauty Glaze na color board. Na-swatch ko na kasi iba. Ito siya. Meron siyang isang set ng green, isang set ng yellow, ng orange, ng blue, and syempre, my favorite, purple. So, ito po siya. 4 siya. Ito yung napaka-convenient na dalhin. Mas maganda sana kung natatanggal. Alam mo, parang magnetic na natatanggal yung isang palette. Kaya lang kasi magkakadikit talaga sila. So, ganyan. Ganyan siya. At napaka-pigmented po talaga nito. Especially ng mga parang glitters niya. Tingnan nyo naman, ginanong ko lang. Grabe. Grabe talaga. As in, to the highest level talaga yung pagka-pigmented niya. Mga kaso. Ito yung green na isa. Bakit? Ang gulo ko mag-swatch. Hindi talaga kasi ako sa'yo na nag-i-swatch. So, ito na nga siya. Sponsored to ni Kuyang B. So, bumili na kayo dahil maganda siya. Sulit. Ang inyong 500 plus 60 colors na to. Asan pa kayo? Diba? Sponsored din by Kuyang B. Tara yung inyakot natin tanan sa eyeshadow. Kung anong makita kong eyeshadow na maganda, sige, gora-gora lang siya. Eto. Sa iMagic. Sabi ko nga sa inyo, very fanatic po ako na iMagic. Ever since na nasa Qatar ako, gumagamit kami ng iMagic palette. At hindi niya po kami talaga din-disappoint ever. So, ito po yung iMagic palette na blush palette. Oh, ang ganda. Diba? Ang ganda-ganda niya. Yan po siya. May parang damsel na pink cheek. May parang peach, orange, ganyan. Tapos ito yung parang mga old rose dating. Ito naman yung dark peach na parang sun-kissed ang dating. Yung parang nasunog-sunog ka lang sa araw ng fountain, na mula-mula yung mga ganyan. Ito naman yung parang sexy siya na parang may pagka-shimmer. Yan. O, diba? Ayan. Wala na yung natanggal. Ayan siya. At ito naman yung talaga, ito rin kay Kuyang bilin to. So, thank you ng marami for supporting us. Yan. Ito yung iMagic palette na childhood edition. So, nakikita nyo, di ba? Parang mga batang babae yung kanyang cover. At talagang, hindi ko alam. Nagustuhan ko lang to dahil sa cover. Alam niyo, parang retro ang style. Ewan ko, talagang very ano lang ako. Parang lumabas na naman yung sobrang pagkasentimento ko, nostalgic, ganyan. Kaya sabi ko, gusto ko nito. Hindi para gamitin, para i-collect lang, itago. Ito po siya. Lalabas natin. So, matte siya. Ito lang yung mga yung mga shiny na nakikita niyo naman siguro sa camera. Yung pinakamata lang ng girl. Ay, nakakatawa ko. Ang ganda-ganda. Ito yung childhood edition na Wedding Dream Eyeshadow Palette. Ito naman green is, ito yung High Heels Eyeshadow Palette. At ito naman purple, Baby Cute Eyeshadow Palette. So, ito po yung yellow. Ito po yung laman niya. Ah, so cute! At talagang hindi. Lalaban talaga to sa ibang eyeshadow na mga branded. Like, Huda Beauty, ganito. Lumalaban yung pigment niya. As in talaga. 100% talagang iMagic user po talaga ako. Hindi ko po talaga ikakahiya yan. So, tingnan naman yung pigment ng yellow. Diba? Naman yung violet.
Ang ganda talaga. Sobrang matte. Alam mo, ang ganda niya hawakan. Yung parang mga palette ng Huda Beauty. Ganon. Yan, ang ganda-ganda. May himas-himas, ano? Ito naman yung sa purple na palette. Ang ganda niya. Hindi naman nakulpos na yung purple din yung laman. May touch. Pero talaga may mga parang pampatay siya ng kulay. Alam mo yung parang pang-blend mo po. Pwede mong i-blend sa mga kulay na nandito. Ang ganda ng pagkakaset ng kanyang colors sa palette na to. I'm in love. Nakikita niyo ba yung excitement ko? Oh my God, ang ganda rin. Ang ganda. Ang ganda. Ito yung parang ano ba to? Ang ganda ng pigment. Ito na ito. Sobra. Alam niyo parang mermaid green? Ang ganda niya. Elf. So, tatandaan kita. Gagamitin ko talaga kita. So, yan. Ang ganda niya. Talagang ewan ko. Nila ko. Akin na yung palette ko. Gusto ko siya hawakan. Ito siya. Ayun. So, abangan niyo po yung mga bagong makeup look na gagawin ko. Para dito. Dito sa mga palette na to. So, yung gagawa ako ng look, kada isang look, ito, buong palette na to. Yan ang gagawin ko. In love talaga ako. Tapusin ko na itong videos na to kasi medyo gabi na rin. At masakit na yung ulo ko dito sa buhok ko. Sa mga nagtatanong po, bakit ako nakaganito? Kaliliko ko lang po. At ito po yung buhok ko. I-reveal na natin. So, yan. Naka-box braid po ko. Yan ang box braid ko. Na may synthetic hair sa dulo. Ombre na purple siya. So, ito siya. Paliligo ko lang siya. Pinaliliguan ko din siya. Yan. Hanggang dito po yung natural hair ko. Kaya may mga taas-taas na ganyan. Hanggang dito yung natural hair ko. Tapos sa iba naman mas mahaba. Hanggang dito. Yan, ganyan. Hanggang dito yung natural hair ko. Ito na yung synthetic hair. Thank you for watching this videos mga kaso. And I hope na natulungan ko kayo or matulungan ko kayo. Natulungan ko kayo sa pagbili ng mga product na gusto nyo. Please don't forget to subscribe, like, and share to your friends and family. And click the notification bell para sa mga bago at kalokohang gagawin ko. Charot. So, thank you po. Bye. God bless everyone.